Hello mga kabsat! Welcome manin dito sa aking video. Kumusta kayon mga kabsat? I hope na may mga natutunan na kayo sa ating previous lesson. Okay? So, ang pag-aaralan naman natin ngayon ay mga phrases. Ilocano phrases. Okay? So, simulan na natin. Magandang umaga. Sa Ilocano, naimbag nga bigat. Naimbag nga bigat. Good morning. Magandang tanghali. Sa Ilocano, naimbag nga aldaw. Naimbag nga aldaw. Good noon. Magandang hapon. Sa Ilocano, naimbag nga malim. Naimbag nga malim. Good afternoon. Magandang gabi. Sa Ilocano, naimbag nga rabii. Naimbag nga rabii. In English, good evening. Salamat. Sa Ilocano, agyamanak. Agyamanak. Thank you. Maraming salamat. Sa Ilocano, agyamanak unay. Agyamanak unay. Thank you very much. Walang anuman. Sa Ilocano, awan anyaman. Awan anyaman. You're welcome. Ano ang pangalan mo? Sa Ilocano, anya tinagan mo? Anya tinagan mo? What's your name? Kumusta ka? Sa Ilocano, kumustakan? Kumustakan? How are you? Mabuti naman, salamat. Sa Ilocano, mayatmet agyamanak. Mayatmet agyamanak. Fine, thanks. Saan ka nakatira? Sa Ilocano, tagatno ka. Tagatno ka. Where do you live? Ikinagagalak kitang makilala. Sa Ilocano, naragsakak a maamammo ka. Naragsakak a maamammo ka. Pleased to meet you or nice to meet you. Hindi ko maintindihan. Sa Ilocano, Jack maawatan. Jack maawatan. I don't understand. Marunong ka bang mag-Ilocano? Sa Ilocano, makasao ka iti Ilocano? Makasao ka iti Ilocano? Do you speak Ilocano? Oo, konti lang. Sa Ilocano, when, basit laeng. When, basit laeng. Yes, a little. Paumanhin. Sa Ilocano, maawan dayawen. Maawan dayawen. Excuse me. Patawad. Sa Ilocano, pakawaninnak.
pakawanenak. Sorry or I'm sorry. Ang lamig. Sa Ilocano, naglamiis. Naglamiis. It's cold. Ang init. Sa Ilocano, nagpudot. Nagpudot. It's hot. Paalam. Sa Ilocano, agpakada akon. Agpakada akon. Goodbye. Mag-iingat ka. Sa Ilocano, agan-annad ka. Agan-annad ka. Take care. Hindi ko alam. Sa Ilocano, manjak ammo. Manjak ammo. Or haan ko ammo. Haan ko ammo. I don't know. Alam ko. Sa Ilocano, ammok. Ammok. I know. Anong ginagawa mo? Sa Ilocano, anya ti ar-aramidem. Anya ti ar-aramidem. What are you doing? Aalis na ako. Sa Ilocano, mapanakon. Mapanakon. Or innakon. Innakon. I'm leaving or I'm going now. Babalik ako. Sa Ilocano, agsubliak. Agsubliak. I'll be back. Sandali lang ako. Sa Ilocano, mabiitak laing. Mabiitak laing. I won't take long. Malapit na ako. Sa Ilocano, asidig akon. Asidig akon. I'm almost there. Sino ang kasama mo? Sa Ilocano, sinno ti kaduam? Sinno ti kaduam? Who's with you? Kasama ko ang kaibigan ko. Sa Ilocano, kadwak ti gayem ko. Kadwak ti gayem ko. I'm with my friend. Andyan ako mamaya. Sa Ilocano, adadtaak madamdama. Adadtaak madamdama. I will be there later. Okay mga kabsat, hanggang dyan lang muna sa ngayon. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin yung bell button para updated kayo parati. Maraming salamat sa panonood. See you again next time. Bye-bye and God bless.